Hello mga beshi! So today gagawa tayo ng 3-tier wedding cake na fondant. So ayan, nakikita nyo meron tayong tatlong cake dyan. Naganash ko na yan. Tapos ipansin nyo, pinupunasan ko siya ng paper towel kasi galing siya ng chiller. So nagmo-moist kasi yan kapag medyo matagal na siya sa chiller. Ayan, chinichill ko talaga siya para stable na stable, para matigas talaga yung cake natin. So, yun nga lang, nagmo-moist siya, kaya kailangan mo muna siyang punasan ng paper towel. Huwag mo muna siyang directly babalutan ng fondant kasi magmo-moist ang fondant mo, ganon. At saka mga besh, yung fondant cake, kapag nabalutan nyo na yun ng fondant, huwag nyo na siyang ilalagay sa chiller or sa rep. No need na po. Dapat room temperature lang siya. Kasi pag nilagay mo yun sa chiller or sa rep, magmo-moist yan or maglalagkit yung iyong fondant. Ganon. So, ayan, nare-ready ko na yung ating fondant pang cover. And kapag naman masyadong dry yung iyong cake, halimbawa, pwede kang gumamit ng medyo wet tissue para punasan yung paligid para naman may kakapitan yung ating fondant. Pero wag yung basang-basa kasi maglalagkit ang inyong fondant. So, ayan, nagko-cover na tayo ng ating first tier ng ating cake. So, ganyan lang. Gumagamit ako ng smoothener para mapakinis yung ating cake. And then, gamit yung aking bare hands, nilalapat ko lang yung fondant para ma-cover fully dun sa ating cake. So, if napapansin nyo, hindi ako gumagamit ng gloves sa pagko-cover ng fondant kasi mas nadadalian ako kapag nararamdaman ko or napifeel ko yung fondant. Tsaka don't worry guys kasi bago naman kami humawak ng mga cakes namin, sinisigurado namin nakapaghugas kami or nakapaglinis kami ng aming mga kamay. Mas safe pa nga ito kaysa yung gagamit kami ng gloves na inihawak na namin sa kung saan saan. Kasi madaming ginagawa ang baker. Andyan yung naggaganash ka, di-design ka ng ibang cake. Humahawak kami ng iba't ibang utensils, tools, tapos nagbabak. So madami kaming ginagawa. Kaya if yung isang gloves is gagamitin din namin pagko-cover, so mako-contaminate na lang yung food. So much better yung ganyan na gamit ka ng kamay mo pero make sure na malinis. Okay? Ganun. Saka sa ibang bansa, alam nyo ba guys, ang mga chef doon, ang mga bakers doon, mga home-based baker, hindi sila gumagamit ng gloves. Usually bare hand talagang ginagamit, lalo na yung mga chef. Kasi yung mga yan naman, bago sila humawak ng food, syempre, malinis ang kamay ng mga yan. Talagang, ano na yun, SOP na yun, na bago ka humawak ng pagkain, is malinis yung kamay mo. Saka pag madumi ang kamay mo, magre-reflect yan doon sa product or sa cake na ginagawa mo. So, makikita mo dyan sa finished product mo na madumi yung cake mo kapag madumi yung kamay mo. Kaya, minimake sure namin na malinis yung aming mga kamay. Ganon. So, ayan mga besh, tapos na tayo magbalot ng ating first tier. At ayan, pinapakinis ko lang siya ng konti ng ating smoothener. And then, balutan naman natin ng ating second tier. Ayan, ipapapansin nyo mga besh, medyo may basa pa dyan. Yan, nag-moist pa yung ating cake, ibig sabihin. Kaya, kailangan ko muna siyang punasan ng ating paper towel. So, konti lang, alisin lang natin yung sobrang tubig or yung excess para hindi maglagkit yung ating fondant kapag ibinalot na natin. Pero wag natin din siyang masyadong i-dry kasi nga kailangan din natin na medyo wet ng konti yung ating cake para may kakapitan naman yung ating fondant. So ayan, ready na yung ating second cake. At balutan na natin siya. Bale guys, ang size pala nitong cake na ito ay 864. So itong binabalutan ko ay size 6 inches. Yung nauna kanina is size 8 inches. So ayan, ganyan lang yung ginagawa kong pagko-cover. Isasaklob mo lang siya. Tapos unahin mo idikit yung sa taas and then ganyan, babanat-banatin mo lang siya. Pero make sure na yung kapal ng inyong fondant na pang cover is hindi gaanong sobrang kapal para hindi naman nakakainis kainin kasi minsan sobrang kapal magbalot. At wag din naman yung sobrang nipis na masisira na siya kapag ibinalot. So doon lang tayo sa tama mga besh. So ayan mga besh, pinapakinis ko lang ating cake gamit ang ating smoothener. Ayan, and bali para doon sa taas para medyo mag sharp edge siya is parang tinutulak-tulak ko lang siya ng aking finger at saka nung smoothener, ganyan. Tapos kapag may nakita ka mga bubbles dyan,
itap mo lang gamit ang malinis na pin and then smoothener lang ulit para mapakinis totally yung iyong cake. And then afterwards, kapag kailangan na nating i-cut yung excess na fondant sa baba, gagamit lang tayo dyan ng pizza cutter mga besh para makat natin ng maayos yung excess na fondant. And then itago lang natin yung excess na fondant kasi magagamit pa natin yan sa ating other cakes. Ganon. At saka nga pala mga besh, huwag natin kakalimutang maglagay ng dowel or ng support, ayan, sa ating cake, lalo na kapag ito ay tiered cake. So, yung unang cake natin may ganito din akong inilagay kanina, hindi ko na lang napakita. So, ang tawag dito ay dowels. Minsan ang ginagamit ko ay sago straw, kaya lang naubusan ako mga besh ng sago straw, kaya itong cake pop stick. Ito yung tawag dito. So, yan yung aking ginamit for the meantime. Kasi kailangan lang naman ay may mag-hold dun sa board. Ayan, nung sunod na cake, ganyan. So, bawat cake po ay may board kapag ipapatong mo siya as tier cake para hindi po siya lulubog direkta dun sa isang cake na pagpapatungan nyo. Ganon. So, ayun mga beshi, medyo nahirapan ako mag-explain. So, sana naintindihan nyo. So, kung meron kayong hindi naintindihan, please comment down below na lang at sasagutin natin yan sa ating next video. At so, ayan na nga mga besh, ang ating third cake. Yan ay size 4 inches. So, babalutan na ulit natin siya ng white fondant at papakinisin lang natin gamit ang ating smoothener. And ganyan lang, ilalapat mo lang siya gamit ang iyong bare hands para lapat na lapat yung cake mo. Okay, ganyan-ganyan lang. So, ganun lang, same procedure lang. Banat-banatin mo lang para mag-flat yung iyong cake. Pero careful lang para hindi siya mapunit. At para nga pala dun sa mga baker na bago pa lang sumusubok mag-fondant or medyo nahihirapan pa sa pagko-cover ng cake using fondant, okay lang yan, huwag kayong ma-stress at saka huwag kayong ma-prostrate kasi lahat naman ng bagay sa umpisa mahirap. Pero kapag palagi mong ginagawa at lagi mong pinapractice, matututunan mo din yan at maaayos mo din yan, mapiperfect mo din yan. So, laban lang, ganon. So, ayan mga besh, tapos na tayo magbalot ng ating last cake. So, pwede na tayo maglagay ng ating center dowel. So, sukatin lang muna natin kung gaano kahaba yung ating kakailanganin sa dowel. Dapat is yung maho-hold niya yung tatlong cake pero dapat hindi siya lalagpas or hindi siya tatagos dun sa pinaka-top na cake kasi mabubutas yon. So, ayan, kinukuha ko lang yung tamang sukat and then ilalagay na natin sa center yung ating dowel. So, sa paglalagay ng center dowel, mga beshi, hanapin nyo lang yung pinaka-center niya para kapag ipinatong nyo yung mga sunod na cake is pantay. So, kailangan talagang nasa center siya. At make sure nga pala mga besh na yung board ng cake na ipapatong nyo ay may butas sa gitna kasi doon po tatagos or doon lulusot yung ating center dowel. So dapat bago pa lang kayo mag-start mag-ganache, nabutasan nyo na po yung inyong board para hindi nyo siya makalimutan. So patong na natin yung ating last cake, then i-check lang natin kung pantay ba siya, kung tuwid ba yung ating cake, and then magsimula na tayong maggawa ng design. Since mga besh, ito ay simple wedding cake, so gagamitan lang natin siya ng borders. Lalagyan natin ng borders yung bawat gilid ng ating cake at gumamit ako dito ng silicone mold na round, ayan, panggawa sa beads. Instead na gumamit ako ng mga draggies, is gumawa na lang ako ng fondant kasi meron naman akong molder. So, bali ipi-fill ko lang yan ng fondant and later, i-design na natin yan sa cake. So, dapat ang fondant nyo dito mga besh ay sakto lang yung lambot. Hindi dapat siya sobrang lambot at hindi rin naman yung sobrang tigas na parang magka-crack na. So, bago nyo siya lagyan ng fondant, applyan nyo muna siya ng shortening para hindi didikit yung fondant dun sa molder at madali siyang alisin. So, ayan mga besh, tapos na tayong gumawa ng ating border gamit ang ating fondant at ang ating silicone mold. Pwede na natin siyang alisin at ayan ay magiging itsura niya kapag katapos. So, pwede na natin itong i-design sa ating cake as border. So, kapag maglalagay kayo ng ganito sa cake, huwag kakalimutan maglagay ng water, parang pinaka-glue niya. And then, doon nyo ididikit yung ginawa nyong fondant. So, ganyan.
So, uulitin lang natin yung procedure hanggang sa matapos natin yung tatlong cake na malagyan ng borders bago tayo maglagay ng iba pang design. So, ayan, tapos na tayo maglagay ng ating mga borders at ganyan yung magiging itsura niya. O, diba? Perfect na. Beads pa lang yan. So, ngayon, meron tayo ditong artificial flower na binili natin online at itong gagamitin nating pang design. So, bali pinunasan na namin to bago natin itusok sa cake. At ayan, hindi ko na pinakita kung paano magtusok kasi madali lang naman. Kayo na lang ang bahala kung saan yung gustong itusok, kung saan kayo masaya, ganon. Tapos, dun sa top, lagyan nyo ng Mr. and Mrs. Pero itanong nyo din sa client kung gusto nila kasi minsan ayaw ng client na maglagay ng kung anek-anek. So, okay lang naman yan yung Mr. and Mrs. para sa mga ikakasal. So, yan na. Tapos na mga beshi. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Please like, follow, and share. Thank you. Thank you so much for watching. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가